Ah, hello, good evening. Talong isla. Hi. I-share na kanto na sa page ko. I-share dati sa Erika mo. Good evening. Nagpa-chase kulay po ako. Ayun. Dugaga, jura ko. Hello. Nagpa-change kulay po ako ng hair. Yan po. Kulay ano na po siya. Ng gray na po siya na fresh from the farm. Good evening, kain tayo mga madam. Talong pa rin. Talong sa umaga, talong sa gabi, salad na talong sa gabi. Hi mga Erika, Mama Erika, Richel Tolentino, Brats. O pa-notice, I leave you. Kahit nagtalong to. Hi, shout out po. Tumatawa ako sa itsura ko yan guys. Yung filter dito sa page, bakit ganito? Wala na akong mapagpipilian dito dahil. Pero naniniwala pa rin ako na kahit walang filter, kung gusto ka ng tao, gusto ka kasi hindi naman filter ang ginusto nila, gusto nila yung mukha ko ha. Ayan po, shout out sa kayong mamas ko po, mamas ko, sa sunod na. Kilaw, Unggat, shout out mo, Kilaw, Unggat. Tier, Law Ate Erika, Esther Magbanwa from Davao de Oro, Tier Magbanwa. Jewel Coraldi, shout out. Halloween po ba sa ngayon, madam? Parang extend. Baka naman po may milk po lang po. Anong nangyari? Bakit in-check yung pangalan mo? Nagpa-change color pa ako sa kaibigan ko kanina kasi kasal ng pamangkin ko sa sa 16. So yung motif po is light blue na may pagka-green. So ginawa ko yung buhok ganito. Hi, good evening muna tayo kay Madam Sarah. Hi, Madam Sarah. Yun. Droga, iko to ang pinggan gamay ng kay Macau. Ito yung, hindi ko na yan. Hello, Ma'am Imba. Ano color ng buhok mo? Green po siya na may pagka-blue. Yan po. Alagang kong cream silk. Watching from Kuwait. Hi, good evening. Kain tayo. Tapos kami ng bangos doon ho ng tawag nito. Ako ng bangos doon, kain tayo guys. Karating ko lang galing ilog, sakit ng abaga. Kung naligo kami sa ilog. Tapos nag-vlog ako ng kanina, yan, talong. Ito yung tinatawag na salad na talong, may siya ng tawag na suka, kunting toyo, asin at saka kamatis, no? Para po sa arthritis yan, gamot ko sa arthritis. Daw, na siya daw, alinganga. Ano naman? Dave Masulyanes Alinganga. Bakit ganyan pangalan? Luka Gaga, blas ang pangalan. Namit pa shout out. Kin Labasano. Hello. Ang tawag nito ay siya, salad na talong. Budlayan ka na. Lang ako na lang ng mga Shoutout tayo sa pamilya Balido, no? From Riyadh, Gapanghaboy, Kamatis, madam. Gapanghaboy. Bongga ang hair. Mas gusto ko to yan. Doka bold star, balang kulay sa ang itsura ko ay. Hello! Maganda po siya. Bring mangubat. Mariak na lang ko man kay wala ko ay kawawa kay Lining Tanilon. Shout out Lining Tanilon. Actually, may tinuluto pa akong bangos ngayon. Wala kami mantika. So, ginawa ko, tinotoast ko na lang. Nasong sabos ng talongga. Thank you so much to kay Jonas, no, sa 100 star. Jonas Dorura Unyate. I love you, Jonas. Pabusong ako nga. Pati picture hindi Sara may pick mata. Ay, wala. Oo, dumidikit doon yung filter. Wala na talagang filter dito kasi pag hindi naman ako nag-filter itsura ko, daw do not.
Pag wala kang filter kasi para kamukha mo talaga, mukhang ano ka, mukha kang bulok, no? So ayan guys, real talk tayo ngayon, no? Makinig po, importanteng real talk po ito. Huwag kayong magalit dyan ha. Kadalasan kasi mga fake friends nandyan na, no? Sa ngayong panahon ngayon, 2020, no? Mas maraming kaibigan at trupa. Mas madali ka makahanap ng kaibigan or trupa pag nagpapainom at pag nagpapakain ka. Pero napakahirap maghanap ng kaibigang aayusin ang buhay mo, kaibigang magpapaalala sa iyo ng tama at mali, di ba? Yun po yung real talk ngayon. Madaling maghanap ng kaibigan na magdadala sa iyo sa impyerno. Pero mahirap maghanap ng kaibigang aayusin ang buhay mo at ipaalala sa iyo ang tama at mali. Mas kadalasan ngayon, mas maraming kaibigan na pupunta at dadalo sa iyo kung marami kang napakahirap ngayon dahil maghanap ng true friends dahil Python ka lang na nilay akong kiso. So Ilonggo naman, damo sang miga na mapalapit sa imo kung nagapainom ka, nagapakaon ka. Pero hindi ka makakita sang miga nga ipabalo sa imo ang sala kag insakto. Mas madamo pa sang tawo nga makita mo nagapangalipay upod sa imo. So sa tawo nga dalon kanila sa kayuhan kag iluwason kanila sa sala. Mas maraming kaibigan na ngayon, kadalasan mas maraming kaibigan na dadalhin ka sa kasalanan o dadalhin ka sa impyerno. Minsan ka lang makakahanap ng kaibigan na ililigtas ka at dadalhin ka sa langit. And I thank you. Shout out yun sa mga nanalo na third lang yung Philippines. Congratulations natin yung India kasi bukas sa mga nangutang sa Bombay, walang singilan bukas. Walang mangyayaring bayad bukas. Nanalo na kayo, maningil pa kayo ha. Sino presidente mo, idol? BBM. Tapos, thank you. Tao ka rin bang, Ross? Di ako luto. Tao lang ang din. May kwan man daw. Sinatas. Luto na nito yan. Luto na sa gintos nga daan. Nakali 20 minutes. Ayun! Luto na yung toasted bangos, no? Hindi ko siya pinirito, wala kami mantika. So, ang ginagawa ko ngayon is, imbes na iprito, toast na lang siya. Mayaman na kami ngayon. Puro toast. Pero actually, sa lugar ng ibang bansa, hindi naman oven toaster tawag. Toaster oven. Luto na ni sa uno, oh. Kunamit. Tani po Madam Erika Bang Janice, diin ka sa Negros, Richo, Liver. Ari ko sa Morshaga. Nag-ibayan, dagdag pa. Tungkol ko sa mga bracelet ko, piki-piki. Init kasi gang. Silent daw. Bahaw nila tira namin ngayon. Kuha silent. Kung lakaon ka mo dahil, balaki ka mga niwang bala sa inyo. Dugay, ma-Miss Universe na ka mo. Pangit sa lalaki na sobrang payat. At saka pangit naman sa babae, sobrang maskulado. Kailangan sa lalaki, tamang-tama lang. Pangit sa lalaki na sobrang payat. Doon sila pa yung babae. Sakto gika mo, miga, sanda mo ka kwarta, kay ginalibre ko sila inom, yung subong wala na ko kwarta. Hindi na ko nila kilala. Ana de la Piña. Amo na galing sabi ko sa inyo, pag may pera, marami ka kaibigan. Lalo na mga fake friends na mga kaibigan, yung mga anak ni Satanas. Kahit pangit yung boses mo, pag ikaw ang gumagastos at ikaw yung nagpapainom, magpapalakpakan ng mga animal. Ang galing-galing mo, sis. Proud kami sa iyo. Oh. Ganyan na nangyayari dito sa Pilipinas. Kung sikat ka, basta isyo,
viral agad. Pero sa mga bundok-bundukin na mga area ng Pilipinas, may mga kaso at mga krimen na nangyayari, parang wala lang kasi hindi sila na hagilap ng satellite. Dito sa social media, pag famous ka, tsaka kunting pagkakamali mo lang, sikat ka agad. Mas iba talaga yung sikat, dahil. Iba yung viral. Dahil, ginulang ko suga, dahil. Kuha no? Ibalik to rin, bro. At ito ka sana, man din. Dito sa Pilipinas, yun, dahil, mas madalas na maraming isyo yan dahil mas maraming nanonood, lalo na pag nagubad-ubad ka, lalo na pag yung isyo tungkol sa mister sa kamisis na huli ang kabit, ay grabe. Si Marites nandyan agad. Pero pag tungkol sa mga health, tungkol sa mga ikaayos at sa tungkol sa ikaunlad ng ating bayan, nga pag chismis siya, grabe na yun eh. Kaya laging tandaan, mas madali ka makahanap ng trupa kung ikaw ay nagpapainom ng lilibre. Pero tandaan palagi, mahirap maghanap ng isang taong mag-aalalay sa iyo at dadalhin ka sa tama at iligtas ang iyong kaluluwa at dadalhin ka sa langit. Mas kadalasan ngayon, maraming mahahatak sa iyo papunta sa impyerno. Ha, tandaan nyo yan. Kaya mag-ingat po kayo sa mga taong kaharap nyo araw-araw. Huwag kayong invest ng mga invest dyan. Hindi nyo alam kung kanino kayo nag-i-invest. Pagkatapos tangayin yung pera nyo. Pagkatapos mga vlogger dito na nagpapahinga, utusan nyo, i-shout out nyo yung nag-invest ako doon ng pila, hindi binalik. Kumuha ako ng ticket doon, hindi binayaran. Kilatisin nyo kasi hindi na trabaho ng mga vlogger ang pag-ahanap ng mga taong binigyan nyo ng pira. Tsaka wala naman kami makukuha dyan pag nakaano kayo. Diba? Erika, i-shout out mo yung mister ko, nangaliwa yung babae. Ito yung picture nila. Tapos ako yung utusan mo dito. Bakit ba nang tumirik ang mga mata nyo? Nang niyaya ba kayo? Hindi naman kayo nang yaya. Ganyan sila ya pag sa ginhawa at sa sarap ya siya. Mga selfies pag problema at saka isyo, tatawagan kanila, Erika, yung mister ko ay nagbigay, times up. Sino yan? A star party wants to achieve this times thanks to your prelan. Pati lang meron siya, gubonggang. Real talk tayo dito. Hindi po yung trabaho ng mga vlogger tulad namin kasi hindi kami si Christopher Minute, hindi kami si Lulit Sulis na binabantayan mga buhay ng mga artista, sila yon. At saka hindi kami dyan, ako dito ituturo, ako yung paano lumamon. Yan lang yung alam ko. Erika, yung mister ko, ito yung picture, tapos akala mo yan sa akin niya dito, yan ang syunga lang na hindi ako yung nag-graduate sa legalities na sinasabi. O yung aking kurso na low-bat. Sabi, tapos pasa dito, tapos bigyan kita 5,000. Sa 5,000, may pakulong mo pa ako, Alam mo naman yung pamilya ko na binubuhay ko, Tapos yung sila yung mga ganyan, iligtas nyo na mga sarili nyo, bala. Kung ano yung mga problema nyo sa mga mister nyo, galingan nyo, kasi nasa inyo naman yan. Kung hindi kayo magaling at hindi kayo marunong, magiling-giling, iwanan, hindi ka mo, do mga paka ka mo na nagabaka-baka lang. Ano to man? Hindi ka mo bala gahalay ka, bika ka lang bala ka, bika ka. Bato-bato, maka mo bala. Mga gagang, mga balat iba nyo na, Naghahalay ka mo pakutibaw sa mga bana niyo. Pagtapos, balaan nyo na ganyan, hindi ka mo pagseryosohon. Huwag muna maghubad ng panty kung alam mo sa sarili mo na hindi ka priority. Kasi pag maghubad ng panty, mabilis lang niya ka magtihaya. Tapos kung mamroblema kayo, yung mga vlogger dito yung natutulog, tawagan nyo at upir-upira nyo ng 5,000. Erika, yung mister ko, ipahiya mo sila ng asawa ko, nahuli ko sila na kabit siya. Ito yung mga ebidensya ko, ginawa niya pa ako yung researcher ng buhay. Kung bala kayo dyan, kasi hindi nyo kasi ginalingan, at saka, huwag mo na ipaglaban ang taong ayaw na sa'yo, kasi masasaktan ka lang. Sabi nga nila, yan ang minsan, pag iniiwanan ka ng mister mo, stress ang tawag niyan. Pag nangaliwa ang mister mo, third party yan. So kung gusto mo makabawi, maghanap ka rin ng partner para party-party. At saka tawag ko dyan, kung ayaw niya na sa'yo, ayaw niya na talaga sa'yo. Kung ayaw niya na kasi ng ng talapya mo, baka gusto galunggong.
May ara ibala lalaking wala ka blaga pang itabuho ka gusto nila ya buli. May ara man wala ka pang itabuho gusto nila tamburong. So tawag diyan kung ayaw na sayo at saka kung gusto ka niya dai, kahit anong landi mo pa kahit ayong pagtulakan mo pa kung gusto ka talaga kahit anong pilit mo diyan tapos utusan ako dito nang may tumuutos dito sa akin no na yung mister niya nangangaliwa yan no yung pakialam ko diyan pwede ako yung maka-advise sa iyo na susunod maggumamit ka rin ng mga rejuvenating sa mukha mo kasi puro pika sa mukha mo. Magpagupit-gupit ka rin. Kasi buhok mo mukhang ano na, pwede mo nang himuon gawing sampayan. Kasi minsan ganyan ang mga lalaki, dahil sabihin nila huwag kang mapagupit kasi gusto ko yung buhok mo mahaba. At saka huwag kang magsuot ng short kasi ayaw ko makita ang short. Pero pag nakakita sila yan ng maiksi ang short at saka maiksi ang buhok. Tapos blandi ang buhok at saka nakariban daw galaway-laway ina sila. So ikaw ya hindi kanila ya pag ano gawin kanila yung santa-santa. Tapos muon kanila ya do labandira dakig manuglaba kag manugluto pakal-pakalon kanila kumutgan sila nanamog gina yung pineapple lang tapat na. Huwag din kayo maniwala minsan sa mga mister nyo. Kala nyo mahal kayo na hindi kayo pinapagupitan. Yung logic dyan, hindi kayo pinapagupitan para makatipid. Kasi ayaw ko bigyan ng pira. Hindi kayo pinapariband. Pagkatapos yung pinagpalit sa'yo, ribandin ang buhok. Yung asawa niya, pinasuot niya ng parang init-init ng mundo dito. Pinasuot niya pa ng kortina. Diyos ko, Ginoo. Shout out yan ha. Hindi po lahat ng maiksi ang buhok gusto ng mga mister nyo. Hindi din lahat ng mga mister gusto mahaba ang buhok ng mga misis. Tanongin nyo muna kung saan komportable at saka maging happy sila sa inyo. Kasi minsan, nasa inyo rin niya, kaya kayo iniiwanan. Galingan nyo rin kasi, hindi yung puro na lang kayo ua-ua dyan. Ua. Pagbutong, Paglalas, ua. Maamo na lang, ka mo na yada. Kung may chimpo ka makatambling. Magbuwis buhay na kayo na 2021 na sa sunod na taon at 2022. Hindi puro na lang yung igam-igam, dahil puro na lang kamo yung gahulat kamo kung sano kamo buslugan. Bato kamo. Hello, good evening, shout out sa kay Juna Sibalius. Juna Sibalius. Bato ka daya, hindi ka magpaperdes. Bana mo dahil kung maghambal sa bato ka pa. Go ka gidyaga kay sa totoo lang babae. Blaga patuto, man lang patuto. Wala man na ginakapoy. Ang pinaplo, thank you. Sa walang digital. Tapos ya kung mag-iwanan kayo ng asawa nyo ya, mga mister nyo. Makasumbat ka mo ya. Di ba maganda naman ako, maganda naman ang hubog ng katawan ko. Nagma-muscle control ako, marunong naman ako mag-helicopter. Tapos nag-deep throat pa ako. Magaling naman ako mag-asikaso. Yan may sumbat ka, pero kung ipabayaan mong lawas mo yan, may rason yung bayaan ka ga. Nag-igam-igam ka lang ang iban ka urango. Ikaw yung mamo ka lang Kain kayo ng pinya. Ti ano niya kamutangan ko ginkuha mo na. Ay mo tanto. Kaya ko asin yung tayo kay kaslom. May paborit pinya, madam. Yes, kain kayo ng pinya. Dahil kung gabi, dahil na bago magtulog para bukas i-detox siya kayo. Oo, alin kay Ruha. Sabi tamis ni Malaga. Pwede kayo magbuwis buhay ngayon para at least kayo paano kung magkalamatay ka mo, makamba ka mo sa kagalingon nyo, nag-try kay kuya. Sinubukan ko ang lahat. Oo, pagkatapos ako mamatay ang mister mo, kahit sa mga kapanaginip nyo, saka sa kahit kaluluwa na kayo, pwede kayong magsumbatan doon. Bakit mo ako yan niloko na ginalingan ko naman? Biskan kalaga na hega, panukmat ka pa hega. Oo, doon man nagkatuan ko, emergency room, kung patiyo sa ubrakos niyo. Good evening, madam. Shout out kay Gerald Jansol. Permigid ko, galantaw sa imo live, idol tagid ka. Ay, Gerald Jansol, Beverly. Gerald Jansson, libre ko na sakay sa series. Mugaw ko, ikaw sakyan ko. Shout out kay Gerald Jansson nga nagalantaw, kakalam-kalam, ina sa iya ko, no, kakanamit na amit. Tibsol. Gerald Jansson, kung ganun nukod ka man ngayon,
Abay, patagaan ka sang laba-laba. Tiga kag dako-dako. Ngumaskulo. Gerald. Kanami na bala. Dalaway laway ko Gerald. Owen, say shout out from Cotabato. Nining dito. Badilis Piluta. Oh. Wala na tayong magagawa. Talo ng Pilipinas, day. Ang iba hindi pa nila matanggap. Tanggapin nyo na kasi yan ang ibuga natin kung wala tayo sa ensayo. Oo. At saka sa mga Indiano dyan bukas, mga Bombay, wag muna kayo maningil. Ha, nanalo yung kandidato nyo, mga animal ka mo. Kayo na yung 5-6 kayo pang maningil araw-araw. Pahinga muna kayo. Dinala nilang pira ng doon sa... Oo. Dapat magbigay kayo ng diskwento. Imbes 5-6, 5-4 na lang. Kasi nanalo yung kandidata na mapira naman yung Indiano ngayon. God bless and Merry Christmas. God bless your family. Mary Ross Kamani Divero. Ay ka nami. Oo, isama nyo sa panalangin nyo palagi yung pamilya ko. Kasi sabi nga nila, the most powerful daw ang panalangin, lalo na mga kaibigan. Pero pag kaibigan mo na piki ang manalangin sa iyo, ibig ipanalangin ka na mailigtas, pinapanalangin ka niya kabay pamapatay. Oo, at saka huwag nyo iasa palagi ang mga prayer nyo sa mga kapwa nyo. At saka kailangan ng mga love life nyo, hindi nyo pinapanalangin kasi hindi granted yan. Hindi po kasama sa panalangin. Ang nakalagay po sa propesiya mula noon, Lord Jesus, bigyan nyo po kami ng pagkain araw-araw, iligtas nyo po kami sa aksidente, iligtas nyo po kami sa mga sakuna. Hindi po kasama ang love life. Kasi pagdating sa love life, walang anghel-anghel. Sa pagtihaya mo, nandiyan yung anghel magbabantay sa iyo. No, binibigyan po kayo ng freedom kung anong gagawin nyo sa oras na yan. So yung mga anghel nag-di-off ng araw na yan, kaya kayo nabuntis. At saka hindi po yan, kasi yung iba kasi nananalangin for the sick, para sa mga sakit, no? Para sa mga pamilya nilang nasasaktan, sa mga pamilya nilang nabahaan, nabagyuhan. Yung iba kati yung pinapanalangin. Ano na iya? Ano akala niya sa Panginoon niya? Ano matagal sa Ginoo? Ya raspador nga makanot sa katolyo? No. You do notice the liar is my faith. Hindi lahat ng mga panalangin nyo granted. Ang gawin nyo po, mag-survive po muna kayo. No? Magpalakas at saka malakas na pananampalataya para i-grant ang panalangin. Kung tamad ka po, hindi po talaga darating sa iyo ang biyaya. Excuse me. Tulad ng kaibigan ko, sabi niya sa akin, Erika, buti ka pa, swerte. Hindi po ako swerte. Masipag ako na tao. Kasi ang swerte po, kasama po yan sa pagsisipag. Shout out May Rodriguez, shout out Glinda Gonzales. Hindi ka talaga swertihin kung tamad ka dahil nga nandyan ka. Ako bugbog ang katawan ka sa buong araw. Ya, day. Galing pa ko sa bundok, day. Nagrampa ako sa pandanon. Hindi ka i-grant ni Lord Jesus kung tamad ka nga sa kainan. Yung iba nga na naka-wheelchair na nga, yan yung gumagapang na kaya pa ngang mag-survive. Tingnan nyo yung mga iba nyo sa, yung may mga bulag dyan, kaya na magtrabaho. Yung mga tao, kumplito pa yan sa bakuna yan, saka kumplito yan sa mga, walang sakit-sakit. Yun pa yung tamad. At saka sa panahon niya, yung tandaan nyo po, malakas ang pang-amoy ng mga hayop. Kita kasang po si, dahi? Grabe, manimaho ang sapat. Malakas ang pang-amoy ng mga ahas. Hindi po lahat ng mga taong kasalamuha nyo, kabudlay, magtagalog nga Ilonggo ko. No, yung lahat ng taong makakaharap nyo, concern sa inyo. Minsan din nyo lang alam yung iba, naging friend nyo lang yan kasi nagpapaburger kayo. May mga tao namang hindi nang lilibre, hindi nyo nililibre, pero yan ang tao makakatulong sa inyo. Mark my words, and I thank you. Kasi subong niya, sa totoo lang niya, malakas talaga ang pang-amoy ng mga ahas. Yung kaibigan ko, bago lang yung nabyudo. Yan. Nang nalaman ng ahas na nabyudo, no? Imbes na mga ulila. So, pa-thank you pa siya. Ay, salamat, may luglug-gon naman ko. Ay, salamat, may tuslok-tuslok ko naman ko. Bago lang nabalo. Magpuli, kita siya bala nang nalaman. Na nalaman niya na byuda ang kaibigan ko. Inuwian niya na talaga, umuwi siya dito. Hindi pa nga katanggap ng bonus, umuwi na, nag-advance na ng hiram ng bonus niya.
Kasi nalaman niya nga, after 1 month, namatay ang asawa ng kaibigan ko para may luglugo naman sa ga. Ay grabe, gina yung mga manog ya. Buhi ka pa kung gisagi na manog ka na, pero kung mapatay, lipay-lipay, gina sila gaya. Hi, Joylyn! Shout out Aura Borian. JC Paklivar is watching. Shout out sa mga kaibigan ko dyan na nanonood, na mga taga USA, United States of Calamity, taga South Cotabato, taga Nevada, Canada, taga Alpine, Alaska. Yes, sana all American citizen. At saka hindi po lahat ng mga anak sa Amerika mayaman, promise. Yung iba doon naghihirap din dahil kaya wag kayong ininta dyan na may tita kayo sa Amerika. Ako nga mga followers ko taga Amerika. Oh, hindi lahat ng mga kaibigan mo na nandoon mayaman at saka hindi kaya mayaman kung may mga kamag-anak kang abroad. Sa kanila yon. Gawin mo magsipag kaya para makabili ka din ng sarili mo. Ano ning itsura ko ni man? Hi, watching Jillian Figueroa. Recity B Alphabet. Grabe ang pangalan mo ga. Kung ang EBC ay alphabetical, ano naman ang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idol, ang swerte ni Angela, no? Sa makulay na buhay sa USA. Oo, Jojo Suico. Hindi po lahat ng bakla o tao siniswerte. Oo. Yung iba, mas malaki ang tsansa na matamaan sa ng kidlat. Oo, yung iba naman, mas malaki ang swerte na makakamit nila kung sila ay masipag. No? Hindi lahat ng buhay natin ialalay natin at ipagkatiwala natin sa swerte. Kasi ang swerte, sa 99%, sa 100% na tao sa mundo, 10 lang yung siniswerte. Yan ang siniswerte. Grabe pang pinagdadaanan yan. Hindi yun pwede na nag-upo lang siya sa bahay niya, sinuwerte siya. Grabe siguro yung pinagdaanan ni Angela, no, sa makulay na buhay, yung asawa ni Roberto. Gusto ko rin makapag-asawa ng ganyan. Hanap nyo rin ako dyan, day. Uy! Kahit medyo expired yung hotdog niya, day, carry lang yan. Kasi ako talaga, kumakain naman talaga ako ng hotdog. So much better na makahanap ako ng may edad-edad dahil tapos iwan ko kung baka ko siguro pag nakahanap ako ng foreigner siguro feeling ko siguro dahil may in love talaga sa akin. Magaling talaga ako dahil. Tingnan nyo. Hindi lahat naman nakita nyo ngayon swerte tulad sa akin. Swerte ako kung tingnan. Hindi tulad ni Madam Angela sa makulay na buhay. Swerte siguro. Nag-survive rin yan kaya binigyan ng biyaya ng Panginoon. Yan ang mga regalong ibinigay sa mga taong mapagpakumbaba, taong hindi palagi tumitingin para sa sarili nila, tinitingnan nila yung kapakanan ng kapwa nila, at saka mapagbigay ng mga tao. May pagka-stricta, pero balance pa rin. No? Hindi naman yung lahat ng tao nakita yun na maganda ang buhay. Swerte dahil yung iba dahil. Kaya siniswerte rin yan kasi siguro sa pagtatyaga. Siguro sa mga ginawa nila kabutihan, sa sobrang hirap pinagdaanan. Kaya sa ngayon swerte kasi nakamit nila yung tunay na kaligayahan, ang successful at naabot nila yung goal nila sa life. Ganyan. Pero tingnan nyo, 6 feet, ano pa rin, ang tawag niyan? Nakaapak pa rin yung paa sa lupa. Oo. May mga tao yung bigyan ng konting blessing. Siya dahil akala mo yun, nagmamayari na ng earth, mga animal nila yun. Akala mo yun sila, akala mo yan, kamag-anak na ni Thanos, akala mo si Darna na sila, akala mo si Wonder Woman. Nakalon sa dungganon, Diyos mo, sa kabilat kahang na makalon lang sa video ng 100,000, akala mo na nagmamiari na ng galaxy. Hindi lahat ng mga pira ay masaya. At saka hindi lahat ng pagkain makapagpasaya sa iyo. Hindi lahat ng mga sasakyan o travel, outer space o travel abroad makapasaya sa tao. Ang totoong kaligayahan na sa puso. Bahala kayo dyan kung ayaw yung maniwala. Ako tignan mo kayo mukhang demonyo na talaga ako. Tingnan mo ako mukhang demonyo na pero tingnan mo rin yung mga nagawa ko. Dahil marami rin ako nagawa na kabutihan. Dahil tandaan nyo kung makagawa kayo ng kasalanan, gawa kayo ng doble-dobleng kabutihan para ma-paid nyo yung makasalanan nyo. Pero hindi naman sa sinasabing gagawa ka ng kasalanan, papatay ka ng tao, tapos bubuhay ka ng tao. No. No? At saka hindi tulad ng iba dyan, umaasa na lang kayo sa mga maraming pira na tao. Umaasa kayo sa mga mayaman.
Hindi yan pwede. Magsikap talaga kayo, dahil tulad ng mga kaibigan ko, mga nanay noon, na mga ambisyosa na mga nanay, hindi naman niya sinasabing lahat, ha. Anak, mag-asawa ka ng mayaman para mabuhay ka niya. Ano akala mo yan sa anak mo yan? Patay na bubuhayin ng mayaman? At saka ano akala mo yan sa mayaman, Lord? Mag-asawa ka ng may datong, yung may four wheels para mabuhay ka niya. Ang ano na yung bata mo, patay nga buhion niya sa manggaranon. Tuslok-tuslokon, kag dugang-dugangan, kag kumatakan, ibasura. Amo na yung purpose da. Hindi man niya nga mga manggaranon, kapang basura. Matakan na sila sa imong, sakang mo yung duga binaho na yawa. Bayaan ka na nila. O sa mga nakaangat sa buhay, dyan malapit na Pasko. Ano pang hinintay nyo na mamasko na po ako? Michael Romero sina hipos kagalong sa imo hatagi na ko nakaon ko. Michael Romero kadto dis balay kay payawan nakakaon pinya. Ara nang Gcash ko sa baba ho. I-advance na yung pamasko ko para makaipon ako ng pambili ng pang Christmas ko dai. Ay do mga hindi manigod makwartahan mo. Hi Sugar Beat, this kalatsot I miss you baby. Na-miss ko. Ayan po si Sugar Beat, di kalasutsi, yung best friend ko na komedyante. Ayan po, yung alaga po siya ni anak ni Vilma Santos, nakalimutan ko sino nga yung anak, yung gwapo. Lucky Manzano, ayan po yung profile pic niya. Siya po yung kasama ko doon sa Maynila sa pelikulang Trespassing. Talagang trespassing ang pelikula na yun. Paswerte kung mabayran ka, kung swerte kung matagaan ka, do kabuisit man to yung mga producer ang nakuha namon man. Abi ko, artista na ko. Kaya gali artista pa ko sa budol-budol. Shout out! Ay Diyos ko, trespassing yung shout out sa kay Madam Magdalena Pax. Pakishare mo ito, nak. Pakiregards mo ako kay Kiana Rebs. Pakiregards mo rin ako kay Magdalena Pax, no? Buna, Stila. Shout out sa kay sa kay Sugar Beat di Kalasotsi. I-add kita mamaya na ka. I-add mo ako dito sa Ikangkang at saka sa Errol Imbang. Diba yung Facebook ko, nawala yung Facebook ko na isa kasi maraming mga pumapasa doon ng mga tamburong, tambutso, mga turon, mambot, kakapoy. Pa-shout out po sa bana ko nga galuto, subong si Roderick Araysa, Aniwar Claveria. Shout out sa bana mo Roderick, namita, habot ang ibitsin. Kag magic sarap, kag nor, kag ginisam next para maglaway-laway ka. Hello! Mag-ask me anything po kayo, pwede po kayo magtanong sa akin. Open po tayo ngayon for advices and advisory, no? Shout out po, Hana Mama, sobra tuwa sa iyo from Bacolod, Imdia Shael. Hi, Mama, Hana, Gcash naman, John. Sama mo naman ako sa vlog mo, Jeffrey Sumatra. Yes, and Ate Erika, punta ka dito sa bahay. Maricel, actually naghahanap po ako ng editor ngayon, no, kasi si Martin ay nasira yung internet nila. Sa mga taga Bacolod nga namin mag-edit, nga daw wala makamuda obra. Ginakwa ko yung editor, may itsura ha, kay kung kisa, kakahapoy nga kinusamo ng editor, kalaw ay sang edit niya, pero kung gwapo, bis kalaw edit niya daw malipay ka naman lang. Love you, Mami Sugar Beat di Kalatsotsi. Pag uwi mo dito sa Negros, nakpunta ka dito sa akin, ha? Ricarty, hello Erika, shout out po sa asawa ko na si Patricia San Bergira. Natutuwa, oo ako. Napanood ko mga video mo, nakakawala ng pagod. Bakit ano ginawa mo dyan? Dog style ka dyan? Bakit napagod? Mga animal, malisa. Uy, ayaw pagkapagod ba dong? Pag alam mo pagod ka na, magpahinga ka. Huwag mong pilitin ang mga bagay na medyo nakakapagod kasi alam mo pasma yung kahinatnan mo. Madam, gabaton ka hotdog nga expired? Yes! RV na yan. Kumakain pa ako niyan. It's payat, maliit na bagay. Safeguard lang katapat niyan. Hello, Jolly Tamayo. Shout out, good evening. Jo Suico. Kailan palabas, idol, yung movie mo? Wala. Expired yung movie namin. Abutan naman. Pandemic. Tapos, Bodol fight. Wala kaming... Lumipad ako papuntang Maynila, gumastos, tapos tiping ng tiping, gamit na gamit ako ng time na yun, feeling ko ang dumi-dumi kong babae. May nalalaman pa ako. Hindi pa ako napagod sa shooting, napagod pa ako sa kaka-Ingles kay Eddie Fabio. Ang ending, no payment. Inutang bayot.
Shout out sa mga producer na hindi naman pala kayo producer, mga scammer lang kayo. Hoy, matulog na kayo, maghanap kayo ng trabaho na bongga. Ini-scam nyo mga ganito, pero kaganda-ganda. Hoy, hindi kayo takot ba kayo? Ariho. Nunoy bulit, gakatol alingag-ngag ko ano bulong sini. Man pa shout out mother dear. Gakatol alingag-ngag mo. Ahay, imni langgaw. Parang imot alingangag daw kinilaw. Pero kung gakatol imo alingangag, basi kung lain ang gusto, kaon bala sakang. Madula lang na siya kay bulong man na sa kong isang mga sakang bala mag-asa nagkakatol ang dila mo. Nung buntis ako sa anak ko, ikaw lagi ko pinapanood. Ngayon sobrang daldal niya. 1 year old na siya ang daldal niya. Ako pa yung may kasalanan ngayon, Princess Rizal. Baka madaldal yung environment mo, tsaka madaldal yung mga kapitbahay mo, baka kapitbahay mo si Marites. So, at least kahit papaano, no, nang buntis ka, ako yung pilagi pinapanood mo. Thank you so much, congratulations, nagkaanak ka. Bakla ba yan? Kung magbakla po siya at saka napaka-generous siya na tao at saka mapagbigay at saka nakaka-inspire at saka matulungin sa pamilya, wag mo siyang hayaan. Ipagpatuloy yan. Ho. Bantayan mo yan at saka kailangan niya ng gabay at patnubay ng pamilya. Taga-diin ka, madam. Taga-Mursya. Ako day, gapanaka ko di sa una kahoy, gapang gama uli, gapang gama kawayan, kaya pang awas uling. Bergolin, Linlin na dadal, nabadal, ano bang palido mo day? Oy, Bergolin, 20 to na yan, mahaba ng pangalan mo day. Bergolin Lin, nadabal, pam-shout pa, sabi mo, pam-shout pa. O, 20 to, mahaba, tapos wrong spelling pa yung mga comments mo. Paul, shout out po, idol. Watching from Olongapo, Munalin, Labadan. May kapatid po ako, gay, pero na tukhang. 1 year na po. Ayun na, bakit? Mga adik ang pamilya. Diyos ko, ginoo ko po. Bakit yung kawawa naman bala pagbakla ka bala na matukhang ka lang at saka tapos pabigat ka sa pamilya mo. Hayaan mo siya ipag-pray mo. Pasaway, madam, at ara, gumaling na ko, hirap, may kidney stone. Naglalaway po ako sa kinaka. May mga ganyan talaga na mga kapatid, no? Minsan, nakaka-inspire yung ibang bakla na makita mo na tumutulong sa pamilya, makita mo talagang sumusuporta sa pamilya. Tapos may ganyan ka kapatid. Parang gusto mo silang sana i-compare mo rin na i-compare mo siya sa iba, pero hindi mo rin alam minsan kung bakit sila gumaganyan. So, baka malay natin kung ang environment niya, baka naglayas, baka napagrupo. Kaya nga sabi ko sa iyo, madaling maghanap ng trupa na magdadala sa iyo sa kasamaan. Pero mahirap maghanap ng isang taong dadalhin ka sa tamang landas at tuturuan ka ng tama. So, God bless na lang dyan sa mga taong swerte, no, na nakahanap ng taong tumutulong sa kanila at nagbibigay ng liwanag, no? So, sa mga nadala ni Satanas dyan sa impyerno, bahala kayo dyan, mga panggatong talaga kayo sa kala ng impyerno. So, ayan dyan, bakla siya. Alam ko, bakla siya. So, hindi po, saka wag nyo i-compare palagi yung mga bakla sa ibang bakla kasi minsan nasasaktan rin yan. Minsan kasi yung mga bakla kasi grabe naman yung pain tolerance namin ng mga bakla, no? Minsan nasasaktan na kinakaya pa. Pero bigyan nyo lang sila ng pag-asa, tao rin yan. Kaya sabi ko sa inyo, habang buhay ka dito sa mundo, may pag-asa ka. Minsan nawawala tayo ng pag-asa kasi sa mga taong nasa paligid natin. Imbis na bigyan nila tayo ng lakas para guminhawa sa buhay, bigyan na tayo ng tsansa para makaayos pa natin ang buhay natin, bigyan nila tayo ng tsansa para kahit papaano may oras pa tayo na malaman ang tama at mali. Minsan yung mga taong nasa paligid natin, nagda-down sa atin, pinoprovoke po tayo, nawawalan ng pag-asa. Tulad sa akin. Diyos ko, kung hindi lang ako yung lumaban sa mga demonyo, muntik na ako makumatos, Sabi ko, bakit ko sila intindihin na marami naman yung nagmamahal sa akin? Kunti na naman ang nangangaway sa akin. Saka ganyan talaga yung sa earth. Marami talagang mga bitter na tao. Madapa shout out po naman, anak ko, birthday niya ngayon, si Patricia D. Torres. Annalyn Di Guzman, happy birthday sa iyong anak, si Patricia Di Torres. Patricia, kung ano man yung pinagdadaanan mo, alam ko birthday mo ngayon, mag-ingat ka palagi, naway ilayo ka sa mga masasamang elemento, sa mga kaibigang, mga fake friends, ilayo ko sa mga
Kung lalaki o babae ka man, Patricia, pangalan mo, alam ko pag babae ka, naway ilayo ka sa UTI, dysmenorrhea, hadhad, eczema, balakubak. At saka ilayo ka sa UTI, no? Umibig tapos iniwan. At ilayo ka sa PUI. Pinaasa sa umpisa, iiwan lang pala. Tayo'y pinagtagpo, ngunit itinago. Hindi pwede i-maide, hindi pwede shout out, hindi pwede i-mention. Unsa man ang tawag, oy, animal man ang walang level, pero nag-I love youhan. Angeline, shout out po sa kasin ko, taga Murcia, Salim, family from Sipalay City. Angeline Tanhusay Pagayon. Shout out madam, nami colors ang buhok mo, hihihi. Thank you po. O, pag nagpa-shout out kayo, wag nang lagyan ng hihihi. Ha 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 ha, kasi nakakasayang sa mga ano. Shout out po, ganyan na lang, wag na lagyan ng hihihi. Kasi parang joke. O, shout out ng diritso. Tagaim ang kubi. Oo, I love you. O. Pag may nakita ko may hihihi, hindi ko na pag-shout out ya ha. Kay kausik sa chimpo. Sayang yung trespassing movie. Sugar beat, diskalatsot. Si ganyan talaga yan, nak. Parang relasyon na yan. Minsan makipagsapalaran tayo. Minsan gagamitin tayo ng mga taong ganyan. So, hindi naman sila aasinso. Hayaan mo, marami pang project darating sa atin habang buhay pa tayo. Gawin mo, magpalakas ka, wag kang tuka ng pills dyan, ha? Kasi hindi ka talaga gaganda. Nasa mukha mo na at saka sa balat mo yung hindi maganda, pero nakaka-good vibes ka. Oo, wag ka nang humabol. 2021 na ngayon, si Angelina Jolie nagpatanggal na ng suso. Oo, baka masira yung kidney mo dyan at saka kulang ka pa sa tubig, animal ka. Hindi ka nga umiinom ng beer, hindi ka nga nag-smoke. Magulat na lang kami na nandun ka na sa ICU kasi tuka ka pala ng tuka ng lason, piste. May mga ganyan ako kaibigan. Pag mag-smoke kami, sabi niya, ay, hindi ako nag-smoke. May kaibigan kami isa, hindi umiinom. Pero tuka ng pills, 3 piraso, 6 na piraso, araw-araw. Oo, nagulat kami, may pulmonya, tapos sira yung kidney stone niya. Tigbak. Yun. Oo. Ingatan mo yung sarili mo niya. Diyan nakawag kang tuwa ng tuwa dyan sa mga kanto-kanto, ha? Idol, anong masabi mo sa sinabi ng mother ko? Anong gusto niyo? Yung matalo ako sa madyong or maging maintenance ng gamot? Feeling ko siguro mag-maintenance ka na lang ng gamot, dong. Jojo Sweet ko. Kasi yung maintenance ng gamot, at least na-maintain mo siya. Yung madyong, hindi mo ma-maintain ang talo. Pag natalo ka, baka bahayin yung mga iprinda mo pa yan at may isanla mo. Oo. Idol, anong masabi mo sa sinabi ng mother ko? Anong gusto niyo? Yung matalo ako sa madyong or mag-maintenance ako? Bakit gamot ba yung madyong? Ilaga mo yan. Pwede naman kayo mag-madyong dyan sa bahay nyo, kasama yung mga pamangkin mo, pamilya nyo. Kayo lang yung pusta-pusta, piso-piso lang ba? Pagkatapos, kung sino manalo siya yung bibili ng ulam, siya bibili ng ano, kasi may mga tao ginawa na nila yung maintenance ang madyong. Sabihin mo kay mama mo, ma, oo, pwede kang magmadyong, pero hindi naman yung madyong talaga na i-google mo yung time nyo, kasi yung madyong, hindi po yan nakakagaling. Nakaka-stress relief lang po yan. Oo. Pagkatapos saka hindi naman yan, kung alam lang naman sana ng lahat ng tao na ang madyong ay gamot, at saka para hindi ma-maintenance, sana naglaga na lang sila. Mas maganda yan kasi maraming flavor yan, maraming kamay na nakahawak dyan. Flavor of the month na yung mama mo pag nag-inom yan ng nilagaan na madyungan. Oh, feeling ko siguro, kaya ipaliwanag mo sa mama mo, Jojo Suico, no? Na magmadyong kayo lang. Kasi minsan, nandyan pa yan sa madyungan yung chismis. Nandyan sa tungitan ang chismis. Nandyan sa kapihan ang chismis. So, mas mabuti kayo, at least yung chismis, kayo lang nakakaalam. Tama, insakto, managa. Sa paka ko, madam, sina pa ko ga-comment. Kinkin! Idol, tagid ka. Ti ano plano mo? Why kita da? Kinkin? Dilapan na kakit. I love you, hair color, silinanta. Hindi pinalitan ko tong kulay ko kasi sabi ni Aya. Oo. Bigyan niyo daw ako ng star, papalitan ko na ito yung kulay ko. Yara na day, Aya Shimizu. Kaibigan ko sa Japan. Oo. Tapos Aya, iloy nga si Jeannie Shimizu nga nagalantaw sa bukara, nagalantaw sa may linagaan dira sa Jeannie sinagaan nga naghamtang sa may reclamation area. No, pakadto sa breed ko, kanamit dala sa ilan linaga. Ya, tutungod ga.
Do hindi sa yabulan, do hindi man sa ila naga. Do soup number 5 ang istiwitis, gadra ka pala milit sa dila. Ang ila nga cooker nga nagaluto sa ano si Warren, Warren. I love you. Gcash ko po na sa baba po ha. Baka makalimutan nyo. Tao po ako, nangangailangan din po ako ng pambili ng gulay. Marcos Koy. Notice me ako, madam, pwede po maging asawa ako na lang. Ano, Dax ba yan? Dubas, gamay na nga. Kailangan po pag nag-asawa, ako yung gusto nyo po. Kailangan po, may talent po. Hindi yung pwede na talent mo, lamon lang ng lamon. Kailangan pag ako yung inasawa mo, magaling ka magluto. Kasi sa performance level, hindi ka talo sa akin. Pati ihi, umiinom ako yung ng ihi. Kaburam Lispi Inim. Shout out Aguno, Ladimura, naalayo takon ka na. Kung sa akin, ay Bisaya, makatimo day, uy. Notice me akong pwede po ako maging asawa, yawa, good ani eh. Huwag pa kayo matakot sa akin. Dahil naniniwala pa ako sa kasabihang, I love dirty. But not too much dirty. No, pwede nyo pa akong animalin, pwede nyo pa akong gawing hayop. Basta importante sa akin, buhay na po ako. Gisa M. Cortez, pa-shoutout po, Miss Erika Imbang. Pati Sabana ko, Pipito Aguilar Cortez na sa Brazil, na-miss ko na siya. Pipito! Oh, na-miss ka ni Gisa. Kung saan ka man ngayon, Pipito, magpaingat ka dyan, ingatan mo yung tambutso mo dyan, at saka wag mong paputokin niya sa New Year, kasi baka sumabog. Pipito! Hi, Pipito! Ako gali si Papati. Marjorie Chavez siya, inyon. Puji Onares, I love you, Puji. May Rodriguez, shout out. Abi Dayan Valenzuela, madam, sabi mo ng mama mo, tita na lang daw tawag ko sa iyo. Ay sa kanya, tapos ngayon mama ko siya. Ang tita ko noon, ngayon, magsama kasi accept na tayo nila ng mama mo sa tita ko noon. Hindi man ko nakaintindi sa imo. Ano ni Dayman? Madam, sabi ng mama mo, tita na lang daw. Tawag ko sa iyo. Ay sa kanya. Tapos ngayon, mama ko na siya ang tita mo noon. Ngayon, kaya pwede na tayong magsama kasi accept na tayo nila ng mama mo sa tita ko noon. Iiwan ko na kung anong ibig sabihin ng pansit o sutanghon. Doon naglingin pa yung ulo ko sa imo. Salamat Idol Surya, di pa ako makapag-Gcash pero salamat advice, wag mo napalitan kulay ng buhok mo. Nice. Oh, thank you. Po GP Unares, I love you. Sa pakon tagi kaya gaya kay nabalaan ko gidya nga daw buot kay ginami kaya batasan gaya gaamo Ginoo. Fresh from the farm, the B, Jerome Marabilis. Gipang di. G-Sign Cortez, I love you, Miss Erika Imbang. Lagi kita pinapanood. Thank you. Hanilyn Ibanez Hinon. Wow. Hi ga. Kamusta na si Hanilyn Ibanez Hinon? One of my niece, no, na asawa ng aking pamangkin, no, na minsan na sumasama rin ang aking pakiramdam at loob kasi nandoon na sila, nanghiwalay pa sila, pero kung ano man ipinaglalaban nyo, alam ko nasa tama kayo at walang mali, no? Kasi dapat everybody happy na lang at saka importante buhi. Shout out sa mga taga-Basay, sa akong tiya, Chepol King ng Greece, Richard, Budis ko, Cookie, Tiwi, Makmak, sa mga iban pa na dun. Esther Nanda is watching from Kuwait. Rina Tanyungon Country, shout out. Shout out po, madam, watching from Japan. Oh, okay kaya. Abre-bure, surot-ure, wasa ka na. From Putayasi, Munayasi, Tarugo, Japan. Shout out, madam, from Pagasinan. Rosita Sotilo Padilla yun. John Digel Ramos, hindi nyo napagbutangi pa shout out. Hihihi, ha ha ha. Kaya ka, it's a prank. Christina Patricio, shout out. Pa shout out, madam, watching from here in Kuwait, no? Red Candy Kim.
At Tita Mads po. Tita Mads, pa shout out. Ano lagi ba? Tita Mads po, shout out po. Ginatilan, Cebu. Lamas family, friends ko dire sa Basak, Fairview Home, Cebu City. Shouting out, Sir Lamas.